Dahil sa halagang 50 piso, kulungan ang kinahinatnan ni Alfredo Pidong Kaalim, 48 anyos at residente ng Barangay Manibo, Lingayen, Pangasinan. Matapos makatanggap ng impormasyon ang Lingayen PNP, agad silang nakipag-ugnayan sa PIDEA at nagsagawa ng buy-bust operation. Nakumpiska kay Alfredo ang dalawang hinihinalang sachet ng shabu at 500 pisong buy-bust money. At base doon sa resulta ng chemistry result ng crime lab, naging positibo yung nakuhang droga doon sa suspect at ngayon naipila na namin yung kaso sa piskalya. Ayon sa salaysay ng suspect, inuutusan lamang umano siya ng nagngangalang Bernie Bordado. Sa bawat transaksyon nito, binibigyan lamang umano siya ng 50 pesos. Pagkatapos ay malalatnan na lamang niya itong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot at maging siya'y isinasama sa masamang gawain. Labis naman ang kanyang pagsisisi sa pagiging sunod-sunuran kay Bordado. Sabi ko sa kanila na babalikan namin siya kaagad para siyang talagang huhuliin nila. Masamang loob ko na ginamit niya ako. Formal nang tinuldukan ng Mangaldan PNP ang kanilang investigasyon patungkol sa di umano'y insidente ng pagdakip sa isang estudyante. Ayon sa salaysay ng dalagita, papunta na raw ito sa paaralan nang ito ay dukutin ng mga lalaking nakasuot ng bonnet. Nakatakas naman daw ito nang makahanap ng pagkakataon sa Caloocan. Ngunit ayon kay Police Superintendent Jackie Candelario, ang hepe ng Mangaldan PNP, maraming inconsistencies sa kanyang pahayag. Nakitaan natin na itong kasong to ay walang katotohanan. Dahil nga po sa mga iba't ibang mga kanyang mga statement na nakuha natin at kinounter natin to magmula dun sa sasakyan at hanggang sa dun sa pinangyarihan. Issue sa loob ng pamilya umano ang isang itinuturong dahilan kung bakit nagawa ng bata ang naturang bagay. Ayun po yung isang nakikita po namin, isang anggulo lang po yon, isang anggulo na yung doon po sa pamilya niya po. Doon na po umiikot po yung problema. Magandang hapon sa inyong lahat. Kayo'y nakikinig sa Manghay Campus Radio. Your music, your voice, your soul. Sa unang tingin, magbumukhang nasa loob sila mismo ng isang radio station. Ngunit sino ba naman ang mag-aakala na sila ay nasa loob lamang ng kanilang paaralan? Inilunsad na ng Mangaldan National High School ang kanilang sariling radio station, ang Manghay Campus Radio. Ito para sa mga estudyante, especially kung kumukuha ng special program in journalism. That is, we have that one to hone their journalistic skills in radio broadcasting. Para kay Angelica, isa itong pagkakataon para mag-enjoy at lalong mahasa. Siyempre po masaya kasi po nahahasa po yung voice namin na maging magaling na broadcaster someday. And then natututo din po kaming gumamit ng console kung saan ginagamit sa broadcast. Kaya ang mga estudyante, nag-ala DJ na rin ng pinakiusapan ng Pangasinan Watch na gayahin ang mga pro. Ako po si DJ Jazz9 at ito po ang Manghay Campus Radio. Your voice, your music, your soul. Ako po si DJ Kinang at ito po ang Manghay Campus Radio. Your voice, your music, your soul. Ngunit sa kabila ng lalong gumagandang programa ng Manghay para sa mga bata, may mumunting hiling sila para sa mga karagdagang mga proyekto. O sa mga graduates ng mga National High School, sana you're appealing for financial assistance na lang sa kanila that we can start this speech laboratory. And this is a tangible project of alumni. Thank you very much in advance. This is the Manghay Campus Radio. Your voice, your music, your soul. At walang makakapigil sa amin. Ahay Kampasyon, Pangasinan Watch.